Improper fractions to mixed numbers. Pag-aralan natin kung paano isolve ang improper fraction to mixed numbers. Ang example natin ay 19 over 3 equals, gagamit tayo ng division. 19 divided by 3. Mag-isip kayo sa multiplication of 3 na malapit ang sagot sa 19 pero hindi lalagpas sa 19. Ito ay 6. 6 times 3 equals 18. Next step natin ay subtract. 19 minus 18 equals 1. Ang sagot natin sa improper fraction na 19 over 3 ay 6, 1/3. Ang quotient natin na 6 ay mapupunta sa whole number. Ang remainder naman na 1 ay mapupunta sa numerator. At ang divisor na 3 ay mapupunta sa denominator. Pag-aralan muli nating isolve ang improper fraction to mixed numbers. Ang example naman natin ay 27 over 5 equals, gagamit tayo ng division. 27 divided by 5. Mag-isip kayo sa multiplication of 5 na malapit sa 27 pero hindi lalagpas sa 27. Ito ay 5. 5 times 5 equals 25. Let's subtract. 27 minus 25 equals 2. Ang final answer natin sa improper fraction na 27 over 5 is 5 and 2/5. Ang quotient natin ay ang whole number. Ang remainder naman natin ay ang numerator. At ang divisor naman natin ay ang denominator. Subukan muli nating pag-aralan kung paano isolve ang improper fraction to mixed numbers. Ang example naman natin ay 81 over 32 equals, gagamit tayo ng division. 81 divided by 32. Mag-solve ng multiplication of 32 na malapit ang sagot sa 81 ngunit hindi lalagpas sa 81. Ito ay 2. 2 times 2 equals 4. 2 times 3 equals 6. Let's subtract. Ang 1 ba ay pwedeng i-minus sa 4? Hindi pwede. So, ang gagawin natin ay manghihiram tayo sa 8 ng isa. Ang 1 ay magiging 11 at ang 8 ay magiging 7. Let's subtract. 11 minus 4 equals, ano ang ating sagot? 7. 7 minus 6 equals 1. Ang sagot natin ay 2, 17, 32. Ang sagot sa improper fraction na 81 over 32 ay 2 and 17 over 32.
Pag-aralan muli kung paano isolve ang improper fraction to mixed numbers. Ang example naman natin ay 11 over 4 equals, gagamit tayo ng division. Let's solve. 11 divided by 4. Mag-isip sa multiplication of 4 na malapit ang sagot sa 11 pero hindi lalagpas sa 11. Ito ay 2. 2 times 4 equals 8. Let's subtract. 11 minus 8. Ano ang ating sagot? 3. Ang sagot natin ay ang 2 na quotient ay mapupunta sa whole number. Ang 3 naman na remainder ay mapupunta sa numerator. At ang 4 na divisor ay mapupunta sa denominator. Ang sagot sa improper fraction na 11 over 4, two mixed numbers ay 2 and 3/4. Pag-aralan muli kung paano isolve ang improper fraction to mixed numbers. Ang example naman natin ay 401 over 95 equals, tandaan, gagamit tayo ng division. Let's solve. $401 divided by 95. Kailangan nating mag-solve sa multiplication of 95 na malapit ang sagot sa 401 pero hindi lalagpas sa 401. Ito ay 4. 4 times 5 equals 20. Carry 2. 4 times 9 equals 36 plus 2 equals 38. Let's subtract. 1 minus 0 equals 1. 40 minus 38 equals 2. Ang sagot natin sa improper fraction na 401 over 95 to mixed numbers ay 4 from the quotient, 21 from the remainder, and 95 from the divisor. Ang final answer natin ay 4 and 29 over 95th. Subukan muli ang pagsosolve ng improper fraction to mixed numbers. Ang halimbawa naman natin ay 50 over 13 equals, gagamit tayo ng division. 50 divided by 13. Mag-isip sa multiplication of 13 na malapit ang sagot sa 50 pero hindi lalagpas sa 50. Ito ay 3. 3 times 3 equals 9. 3 times 1 equals 3. Next step natin ay subtract. Ang 0 ay hindi po pwedeng isubtract sa 9. Kaya hihiram tayo ng isa sa 5. Ang 0 ay magiging 10 at ang 5 ay magiging 4. Let's subtract. 10 minus 9 equals 1. 4 minus 3 equals 1. Ang sagot natin sa improper fraction na 50 over 13 to mixed numbers ay 3 and 11 over 13.
Subukang muli kung paano isolve ang improper fraction to mixed numbers. Ang halimbawa naman natin ay 125 over 77. Tandaan, gagamit tayo ng division. 125 divided by 77. Mag-solve muli sa multiplication of 77 na malapit ang sagot sa 125 pero hindi lalagpas sa 125. Ito ay 1. 1 times 77 equals 77. Let's subtract. Dahil ang 5 ay hindi po pwedeng i-minus sa 7, tayo ay hihiram sa 12. Ang 5 ay magiging 15 at ang 12 ay magiging 11. Ang next step natin ay subtract. 15 minus 7 equals, ano ang ating sagot? 8. 11 minus 7 equals 4. Ang sagot natin sa improper fraction na 125 over 77 to mixed numbers ay 1 and 48 over 77. Kayang-kaya na ba mag-solve ng improper fraction to mixed numbers? Subukan nating muli kung paano isolve ang improper fraction to mixed numbers. Ang halimbawa naman natin ay 79 over 27 equals, tandaan, gagamit tayo ng division. 79 divided by 27. Mag-isip sa multiplication of 27 na malapit ang sagot sa 79 pero hindi lalagpas sa 79. 79 divided by 27 is 2. 2 times 7 equals 14. Carry 1. 2 times 2 equals 4 plus 1 equals 5. Ang next step ay subtract. 9 minus 4 equals 5. 7 minus 5 equals 2. Ang sagot natin sa improper fraction na 79 over 27 to mixed numbers ay 2 and 25 over 27. Ang quotient na 2 ay whole number, ang remainder na 25 ay mapupunta sa numerator, at ang divisor na 27 ay mapupunta sa denominator. Subukang muli ang pagsosolve ng improper fraction to mixed numbers. Ang halimbawa natin ay 725 divided by 15. Mag-isip sa multiplication of 15 na malapit ang sagot sa 72 pero hindi lalagpas sa 72. Ito ay 4. 4 times 5 equals 20. Carry 2. 4 times 1 equals 4 plus 2 equals 60. Let's subtract. 2 minus 0 equals 2. 7 minus 6 equals 1. Bring down 5. Mag-isip sa multiplication of 15 na malapit ang sagot sa 125 pero hindi lalagpas sa 125. Ito ay 8. 8 times 5 equals
40. Carry 4. 8 times 1 equals 8 plus 4 equals 12. Let's subtract. 125 minus 120 equals 5. Ang sagot natin sa improper fraction na 725 over 15 to mixed number ay 48 and 5 over 15. Ang quotient natin na 48 ay mapupunta sa whole number, ang remainder natin na 5 ay mapupunta sa numerator, at ang divisor natin na 15 ay mapupunta sa denominator. Kayang-kaya na ba mag-solve ng improper fraction to mixed numbers? Narito muli ang isang halimbawa kung paano mag-solve ng improper fraction to mixed numbers. 31 over 5. Gagamit tayo ng division. 31 divided by 5. Mag-isip sa multiplication of 5 na malapit ang sagot sa 31 pero hindi lalagpas sa 31. Ito ay 6. 6 times 5 equals 30. Let's subtract. 31 minus 30 equals 1. Ang sagot natin sa improper fraction na 31 over 5 to mixed numbers ay 6 and 1/5. Subukang muli kung paano mag-solve ng improper fraction to mixed numbers. Ang halimbawa naman natin ay 503 over 6 equals, laging tatandaan, nagagamit tayo ng division. 503 divided by 6. Mag-isip muli sa multiplication of 6 na malapit ang sagot sa 50 pero hindi lalagpas sa 50. Ito ay 8. 8 times 6 equals 48. Next step ay subtract. 50 minus 48 equals 2. Bring down 3. 23 divided by 6. Mag-isip sa multiplication of 6 na malapit ang sagot sa 23 pero hindi lalagpas sa 23. 3 times 6 equals 18. Let's subtract. 23 minus 18 equals 5. Ang sagot natin sa improper fraction of 503 over 6 to mixed numbers ay 83 and 5 over 6. Subukang muli ang pagsasolve ng improper fraction to mixed numbers. Narito muli ang isang halimbawa ng improper fraction. 113 over 3 equals, tandaan, gagamit tayo ng division. 113 divided by 3. Mag-isip sa multiplication of 3 na malapit ang sagot sa 11 pero hindi lalagpas sa 11. Ito ay 3. 3 times 3 equals 9. Next step natin ay subtraction. 11 minus 9 equals 2. Bring down 3. 23 divided by 3. Mag-isip muli sa multiplication of 3 na malapit ang sagot sa 23 pero hindi lalagpas sa 23. Ito ay 7.
7 times 3 equals 21. Next step ay subtract. 23 minus 21 equals 2. Ang final answer natin sa improper fraction na 113 over 3 to mixed numbers ay 37 and 2/3. Kayang-kaya na ba mag-solve ng improper fraction to mixed numbers? Atin muling subukan kung paano isolve ang improper fraction to mixed numbers. Ang halimbawa naman natin ay 452 over 6 equals, tandaan muli, gagamit tayo ng division. 452 divided by 6. Mag-isip sa multiplication of 6 na ang sagot ay malapit sa 45 pero hindi lalagpas sa 45. Ito ay 7. 7 times 6 equals 42. Let's subtract. 47 minus 42 is 3. Bring down 2. Let's divide again. 32 divided by 6 equals 5. 5 times 6 equals 30. Next step ay subtract. 32 minus 30 equals 2. Ang final answer natin sa improper fraction na 452 over 6 to mixed numbers ay 75 and 2 over 6. O 75 and 2/6. Subukan nating muli kung paano mag-solve ng improper fraction to mixed numbers. Ang halimbawa naman natin ay 85 over 6 equals, tandaan, gagamit tayo ng division. 85 divided by 6. 8 divided by 6 equals 1. 1 times 6 equals 6. Let's subtract. 8 minus 6 equals 2. Bring down 5. 25 divided by 6 equals 4. 4 times 6 equals 24. Ang next step ay subtract. 25 minus 24 equals 1. Ang final answer natin sa improper fraction na 85 over 6 ay 14 and 1/6.